Sabi ko, mama, ayoko nang pabalik-balik dito, mama. Ay, papilahin mo ngayon na dyan. Pumasok ka sa pila. Okay. Mama, ayoko nang pabalik-balik dito, Kapag bumalik ko dito, sasarado na namin to. Ay, babasagad mo na sa pila yan. Yun na yung pumipila Chismis na ng sa utak Oh, 100 pesos. Hard na naman.